washer. Luwag mo yapon rin. Dugang yung washer isa. Luwag yapon rin. Dugang yung isa. Tulo na ka washer. Lawan. Hugot na anoy. Tao na to. Pag tao to. Magtingog-tingog mo rin sitsilyo ba? Magtingog-tingog mo rin sitsilyo. Hugot pala yapon rin. Hugot na tao na yun. Malagi gagaw lang yung gatay. Brand new ha, 36,000 na. Ako kayo TV ba? Wah, ko lang kwanto karang ang imong scroll imong tira sa. Nahiwi ang screw ba? Nahiwi niya pagputang ko meron. Lustre ang katong Lustred. Ang ilalo man na lustred. naman ay kuan ko, purong plastic ba. Di butang kini mo kuha tok tok. Katong frame, hugot ang frame. Katong sa TV na kita mismo. Katong mo lawas. Lustre lang katong Lustred. bolt nga. Sir lang tulo ka bolt. Dulon din lang. Kuri gagaw. Tao din nahiwi. Nahiwi ba nahiwi? Ako to'y hapon. Ati ko no sir limon. Ipatiwas man sa para cover tiwasan lang gyud. Kanang lang lingkod ya wala pa sa ato sa una kanang wala dula pag basket wala ang bulag buong kanadya. Hoy, tateng! Mga batanon na diya, mga batanon! Mga batanon na diya, hoy! Dili na yung alam mo lang. Umalay mong panahon diya. Ama. Umayasin. Pinito dito.